mo, I-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Good afternoon, Pilipinas! Mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Kumusta po kamo gabos? Kami po nagalaom na kamo gabos. Ayos, mga tugang 14 bago magalas 4 rin hapon. O sandali lang tayo share ko sa endo ini. Ang kwan pala no, ang ano ini? Ang satuya na mga kababayan pala na mga taga-tiwi. So mga taga-tiwi, igwatabi sindaki ano yan programa na naresibi hali po sa abak man palang taga-tiwi. Bastali sa Aboitis Foundation tabi nagkaigwa sindaki programa na gustong ipaabot tabi sa mga sa taribyon talabaunon iningo yan sa buton tagi maray ha. O bago yan tabi may igwang una kitang obituary pipaisi po sa gabos mga tugang na si Guadalupe Romero Moico Carranza, Doctor of Education. Siya po mga tugang nagadan kasuhapon na Disyembre 27 sa edad po na 90. Ang apod po sa iya si Fe o kaya Upeng or Madam Carranza. Kan mga nakamidbid sa iya, siya po nagserbi bilang 40 taon na math teacher sa Legazpi College, Aquinas University of Legazpi, now UST. Retired Dean kan College of Education. Siya po mga tugang taga-Hubilyar asin naagumpo siya ni the late Jesus Carranza from Sorsogon, saro man na retired DILG LGOO employee. Siya po residente kan Barangay San Roque en Bonot Legazpi asin po igwa siya nin 7 aki. 13 na makuapo asin 11 po na mga great-grandchildren. Sa iya pong bangkay, nakapatinti po dyan sa Rome 201 sa St. Peter Chapels sa Bugtong Legazpi City. Ang lubong tabi ipapaisi na sana. Ang nagapaisi po yan Moico Carranza siblings tabi, Diyos mabalos sa Indogabos. Yan tabi ha. Ulitin ko po ang gadan. Iyo tabi si Guadalupe Romero Moico Carranza. Dr. Carranza. Yan. Dati po siya pala na Dean kan College of Education. Diyan po mga tugang sa UST Legazpi. Okay? Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang po nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi magbabago. Taganing mogmang atay. Kay puan po nasabayan ng proteksyong Liverade Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Siring man mga tugang, ini po may ang Silimarin kang Liverade sa po yan antioxidant na purbadong na nakakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Sa ralo na pag-inom kang Liverade, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liverade sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wala, mahilig man uminom uday, mas maray na isabay ang Liverade Silimarin Capsule oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liverade na para po sa baskog na atay, ang Liverade Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Alright, now, mananaw kita ngunyan kilod, mananaw kita ngunyan kilod tabi, ang gigibuhon nindo, maapod lang po kamo, mga tugang, sa loob po nin 15 seconds, mahagad po kita kilimang klase nin mga bagay-bagay, mga tugang na pinaghanda Kuya Nemi sa pag-abot kan bagong taon. Yan, okay? Nasa tuyang kategorya, yutabi ang mga bagay-bagay na pinagagamit o nakapalaman sa pagselebrar niya to, asin pagsabat niya to, mga tugang kan bagong taon. Magapod lang po sa 0928-777-5548. Halimbawa, ngaya,
Halimbawa ngaya, mga bilog na pig o offer sa pagsabat ka New Year. Ngaya, santol. Ngaya, grapes. Yan, 5. In 15 seconds po. Arog kayo ang tama. 15 segundos. Okay? Sige po. Aber, testing on tada winning nasa linya. Hello? Hello. Good afternoon po. Good afternoon po. Ay, sandali. Advance happy birthday muna kay Manay Agnes Gulipardo. Birthday pa lang niya naman ni Manay Agnes sa 29? Sa aga ha? Birthday pa lang ni Manay Agnes Gulipardo sa aga po na December 29, Santo Domingo. Hello? Hello po. Apo. Pangalan? Happy birthday, Pangalan po? Joy. Joy. Okay. Ready ka na, Joy? Opo, matay. Matry ka? Okay. 15 seconds ha? 15 segundos. Okay. Madali lang. Okay. 5 pangaran ha? Maski 4 sa nagayod. Tagaro bagulpi ka man. 4 lang gaya dali. Sige po. Pero ang kaya mo, 4 o 5? Ibad nga ni Sadsan. Joy. 15 segundos. 5 pangaran ng paputok na ipinagbabawal sa New Year. Go. Dentador, Quitis, Pentaronerodas, Blapla. No. Kapag na kabaga. Kulang. Ang quitis, baka bang bawal sa New Year? Watosi. Kahabol. Bye-bye. Sala. Rebentador, baka bang bawal ang rebentador? Latusunta ka dyan. At baka bang bawal ang rebentador? Dapat sinabi mo, super lolo. Yan. Ay, sir. Yeah. Dahil magparapakisuhay. Makisuhay pa. Sala na. Taning New Year. Ata na nga Di ni. ba ako nakandanda? Sa masunod naman. Sa Lunes. Okay? Sige na. Kung ito ang singit mo, latosunta ka dyan ha. Okay? Bye-bye. Makulito na babayi ni Okay na. Next. Aber daw. Isang match. May match challenge ko yan eh. Hello? Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon po. Ay, madam, makusugon tabi. Paluiluayin mo tabi ang radyo kinita. Makusugon. Ayan po kay Andre. Ano po? O magdistansya ka po sa radyo. Tamid yung may feedback. May feedback tabi. Okay na? Okay na po, sir. Alright. Pangaran po? Pangaran? Mike po. Si Mike. Mike ng Biga. Okay. Okay na, Mike. Ready ka na? Opo. 5 pangaran min mga pagkao na pinagtutubudan na paghinanda sa New Year, ang pamilya daw nagkakaurogos. Go. Ang Linukay. Ang pansit. Ang spaghetti. Tapos salad. Salak, boss. Garo linukay nga sa tama mo. Wala ko yan ang tama niya, garo linukay sana. Anything na malagkit. Bago ko yan linukay. Anything na malagkit, pigahanda po yan, mga tugang sa New Year. Hello? Hello? Ay, makusugon pa ang feedback. Pakaluloy, tabi kang radyo. Hello? Hello. Good afternoon. Good afternoon. Opo. Taga saan po? Albay. Albay District. Alright. Ready ka na po? Po. Okay. Mga prutas na... Ay, sandali. Mga prutas na bilog, alagad, maalsom sa bagong taon. Go. Arangita. Tuwa. Suwa. Lukban. Tapos, bye-bye. Goodbye. I hate to see you go, but have a good time.
Whew! Aba daw, one. May challenger. Hello, good afternoon. Hello. Hello, Kuya Henry. Yes. Ano Kuya Henry? Nakasunta ka. Si Mike Pangiraray Kambiga. Si Mike. Matry ka giraray, Mike. Matry ka giraray. Sige. Ready ka na? Okay na, ready na. 5, Mike. 5 mga bagay-bagay na pwedeng magkausanin ribok sa pagsabat kan bagong taon na pera sa paputok. Go. Ano na? Ano na? Wara. Mike. Wara, boss. Bye-bye. Awinda. Papagalon man ngayon mangga na kisang katos na load. To. Ano. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Nakasain po. Milagros po. Sain? Arislag. Arislag. Wow, already ka na. Pwede. Mga bagay-bagay na minakaw sa ninribok na pwedeng gamiton sa New Year apera sa paputok. Go. Ribok kay Ado. Ribok na go. Loklo ng kaldero. Natusod pa. Langgana. Langga. Tapos. Bye-bye. Ayun mo kuya Nimi na linista niya. So, ribok na agom niya. Nailing mo na. Ribok niya din agom. Nailing mo na. Ano? Ay, nako. One. Ayan. May challenger ko yan. Wait. Hello? Hello po. Yes? Maintra. Maintra ka? Maintra ka po? Opo. Okay. Ready ka na? Opo. Sa bagong taon ha? Sige. Bagong taon. One. Tayo daw akong 5. Ano ko yan nga nito? Nawala lang sa isip ko. Pangyari sa mga baka. Nawara sa isip ko si tataram ko eh. Woo! Ano nga nito? Ikaw, anong gusto mong kategorya sa bagong taon? Siguro, so kanina lang po Hindi, na. dapat bago. Iba naman. Sige. Pwede na ini. Ready ka na? Sige po. Tayo daw ako ni Iki. Mga 5 na disyerto na pang dessert na dapat masirang pag maliputon. Go. Buko salad. Buko salad. Juice. Diyos, baka man ang dessert. Ano? Jelly yam. Buko jelly. Jelly yam. Saka, Ano? buko pandan. Buko pandan. Ano pa? 5 na po. Sala, baka man ang juice, dessert, drinks ito, latosunta ka. Bako na salto na naman. Salad. Pinda sa iyo. Drinks ito, bako ito. Latosonta ka na, makisuay na naman na. Bye-bye. Uy, mo drinks. Ano pagka sa kamalibog-mog ki drinks, latosonta ka dyan. Ano yan? Ako na. Hello? Alas 4 na lamang. Hello? Hello. Yes. Good afternoon. Good afternoon po. Ano po ito? Hello. Hello? Okay, ready ka na po? Opo. Okay. 5 pagkaon nagibo sa karne. Go. Matalimon pala. Sorry, mali. 5 pagkaon na matalimon round nagibo sa karne. Go. Ham. Embutido. Bako man matalimon, latosonta ka. Pahalabaan. Bako man patalimon. Pahalaba. Ham tama. Go. Ano pa ito? Ano na? Lechon. Matalimon na litson.
Para. Mapagalang, sir. Babae. Amin da kuya Nemi. Last na, talos 4 na. Last caller natin. Last caller natin. Ito. Na. Hello. Hello po. Hello. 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 Ready ka na po? Sige daw. 5 pangaran nin babayeng naging girlfriend ko. Go. Aisa, Beverly, Linda, Cheryl, Annalyn. Dahil lamang tinamaan na to. Ano ganoon? Kaya, Abang iba mo sa Pasko. atawin na ako. Ata na nga. Ore, Lima na baga. di ba ako naging girlfriend na itong pangaran? Latosunta ka dyan na. Hindi mo Kaya na. nani. Para, saga na sana. Sa lunes. Iyo, okay na. Bye-bye. Talos 4 na. Ang ulo ko inigari. Anaki mo duwa na ano? Hindi. Tulo. Hindi. Saro. Yan ang ulok mong ano, maduwahan ka sa next year. Iyo. Okay. Ay, sus! Ang ulokan mo. Gani magkagulo-gulo pag malipot. Adi? Mapagalon manan. Panahon yung kilot, sir. Kaya nga ni. Okay na. Bye-bye. Thank you. Yan ang engineer men nila. Tapos ko sa engineer men na. Yan mo, Kuya Nemi. 5 names na naging GF mo. Ako ngayon mapapremyo. Galing mo ng engineer men ini. Nagibo-gibo mo na amigo na naman na parang naging girlfriend ko, Kuya Nemi. Saro man sana. Si Mrs. Aber daw, may mareklamo. Mga makareklamo na. Sisan matindog dyan na mataram siya naging girlfriend ko siya. Daiman. Diba? Kaya po, mauli na ka. Talas 4 na. Uli ang na. Talas 4 na. Saga naman. Saga naman ta. Sa lunes naman. Hello? Hello, sabi mata nakalaog na ako. Sige na yun, tawin na ako sa tapon. Sige na, matamahali ka na. Migo, perang edad mo? Ano yun? Perang edad mo? Agad ko, 74. Araw kayo ni. 5 pangaran, nin babayi kan panahon. Go. Ano? Pitikot, sunay pitikot. Pitikot. Sige. Aram ko ang pitikot. Go. Ano pa? Saya. Awin ba? Oy, sagat. Sa lunes naman. At sa lunes. Magurang kaman. Magurang kaman ngayon. Sige mo, sa lunes naman. Sa lunes. Yo. Alright, bye-bye. Bye-bye. Magurang kaman nga. Pag ulukan mo nga, magurang kaman ugari. Salamat po. I love you all. Mabuhay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort